And tatry ko. Oh. Anong nakalagay? Sabi. Press the circular motion. Ay ka na. Skin magical, purifying, and acne clearing foaming wash. Your face. Sarap. Pwede ba ikaw mag-scrub? Di, tamad. Tamad. Ganda siya. Makarelax to. Di ba ako natutulog na ako gano'n? Hindi pwede. Uy, ang tagal mo dyan. Ayaw mo pa mag-rinse. Tama na. Love ko. Sarap ko sa mukha. Feeling ko kahit wala siyang facial wash, gamitin ko lang to. Ganunin ko lang yun. Ano yung pangkamot sa likod? Parang ganun lang. Oh my God. Walang natawa yun. Nakakatawa ka lang. Love mo lang ako. Ganun ba yun? Ganda siya sa face. Tsaka mabango. Try mo ba? Pwede, gusto mo ba? Ngayon? Oo. It's nice. Nag-fresh ko. Oh my God. Papo naman yan. Pwede, ikaw na. Try mo siya. Maganda siya. Tanggal kaya pimple ko dyan. Oo. Tagalan mo doon. Acne clearing siya eh, di ba? Okay na? Di ba masarap siya sa face? Parang nagpa-derma. Nare-relax ako. Sabi sa'yo eh. Namit. Yung towel ko din. Refreshing siya doon. Told you. Parang natanggal yung mga... Dead skin. Di, oo, parang gano'n. Parang galing dermo. Good morning! It's bath time. Gusto mag-hello si Pimple. Hello daw. Hayaan mo na lang siya. Alam ko, nakatingin kayo sa kanya. Buttering, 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 buttering. Joke lang, guys. The try ko is made in the Philippines. Bespoke Bright It Up. Instant brightening and peeling soap helps to smooth rough texture, tighten and even skin tone, exfoliates and polishes away dullness and excess cellular debris to help it retain moisture and elasticity. Oh. And it can instantly dry up pimples and acne the next day after use. Amoy melon. Magical Flawless Whitening Soap with Gold Dust. Helps whiten skin and blemishes. It also makes it strong and healthy. Smells like lychee. Orange Peel Soap. Mga dark areas, na lalo na sa knees, sa tuhod. Ay, sa knees, sa tuhod, isa lang dito. Mga itong dira, like, sorry. Nag-try mong good ko. Cheek and lip tint kanina. Knuckles na ko itong, kay tungod sa akong siging boxing. Orange talaga. Puro sila orange, but iba-iba yung amoy. Amoy orange, amoy lychee, and amoy melon. I will take a bath first, and I'll be right back. So, 3 to 5 minutes daw ni siya. Lagyan ng sabon yung mga elok-elok mo dyan. Para dili mag-azlo. Next sabon. Whew! Amoy melon na siya. But I feel clean. Alright! Hey, tcha-na-na! Areas, dark area, la-la-la-la. Bango! O, diba? Add up deodorant. It smoothens and deodorize underarm.
Ito pala ay may lemon, which ang alam ko lemon nakakaputi. Good thing yung isa sa ingredients ay may lemon. Oh, and may papaya fruit extract. So, nakakaputi din yung papaya fruit extract. I-try natin. Whitening lotion na may sunscreen. Na yung bata pa kasi ako. Si mama, tinuruan na ako mag-lotion. As in, bata pa, Joy. And then, yun, hindi ko na kaya hindi maglabas na walang lotion. So, talaga maraming lotion. Best friends ko. Nag-anak sila na, uy, grabe ka mag-lotion ba? Kay mura ginaligo, good na ko lotion. Palit ko lotion, kanang mga dilag ko. Siguro mga 1 to 2 weeks lang yun sa akin. Kay grabe lagi ko grabe ko mag-lotion. Ang iba kay di konti lang. Ako, damo, kid. Papa ko, grabe din yun mag-lotion. Pati yung mukha niya, maglagay siya lotion. Yung ko pa, di ba dapat moisturizer yung nalagay? Sa kanya lotion. Funny. Wait lang, may nagkatawag. Sorry guys, nagtawag si Dodong. Okay, makeup time. Alright. So, since tapos na akong maligo, and I feel so clean and fresh, yung sa armpit ko, medyo it stings. But I don't know if may ibang product na may reason siya na mag-anghang. So, pero yun yung nafe-feel ko. Eh, nakakilay na ko ha, og naka curl og lashes, and naka-mascara. So, I'm gonna try this Gold Elixir Serum. A scented serum with moisturizing, anti-aging, and tightening property that restores the skin's youthful glow. It also has actives to whiten the skin. Tarang! It's amazing. Parang may perfume smell siya. Dalawang CC cushion. One is beige and one is porcelain. Yung porcelain sa right side, try natin. And then sa kabila, yung beige. Ano siya ihang sponge. CC cushion. This is for personal use. You cannot share this to anyone because imagine the sponge and this sponge, you share it sa ibang tao. Diba? So this one is for personal use talaga. If you use a cushion, if you wipe it, yan parang na-erase lang ni mo ba? Dab talaga. Yan lang. It takes time. Siglayan na akong kilay kaya nabutangan akong sisi. Yan. Oh, kinis! Magical Posh! May magic siya. Yung beige na sa CC cushion. Lightweight nga siya, guys. Murag wala ko naka-makeup. Wala ko ma-feel. Kumusta naman yung pimple ko dyan? Gilas jud ba? Oh, kita ka. Kanang diri shiny. Kani wala kay shine. Grabe iyang pagka-dewy. Shining, shimmering. Kani diri wala Ako papiliin. Anything. Basta makeup. I have here 6 shades of lipstick. Magaganda ba sila? So, tanaw na to. Dreamy Peachy. Oh, wow. Berry Pink. Let's try the Champagne Pink naman. What's with her, girl? Yung color ng lipstick nila, lakas maka-fresh, no? Mirrored, boom, lipstick. Inflamed red. Flamed red. Boom! Tiyanana. Okay ba? Okay? Pasado. Ito naman, rustic red. So, parang kalawang. Boom. Last na, plumtastic. Plumtastic talaga siya, guys. Maganda to pang labas, pero hindi siya maganda pang office. Okay? Lalo na pag magpunta ka rin ng school, baka mamaya, tanungin ka na, uy, gusto mo nang biruhan na mag-adto? Plumtastic man siya. Makita niyo yung mga link below para diretso mo sa ilahang Facebook and Instagram. He spoke
and Magical Posh Cosmetics. Like and share this video if you like it. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, like my Facebook page, and follow me on Instagram for more tips, giveaways, and fun. Just comment below if you have questions about the product. I can reply since now, lalo na yung mga soap, I can't tell the difference pa since I just use it once, and I might reply for a few weeks para makita natin kung maganda talaga siya, and even the lotion, diba? Yun lang. Salamat kayo!